up mga ka-dragon yan? Good morning, kumusta po kayong lahat? Ayan, kung nakikita nyo ay nandito po ulit kami sa Isla de Peligro. Bali ngayong araw po guys ay magpupunla po tayo ng sibuyas. Itong guys ay pangalawang pangalawang punlaan na nila. Ito po ay pagmamayari po ni Greta at ni ng anak ko na Antipasing. Bali tutulong lang po kami sa pagpupunla. Tara guys, let's go! Ayun guys, kami naman po ang maglalagay ng ipa at sila Anod ay maghagis ng buto. Ito lang po yung aming maitutulong po sa kanila dahil medyo mahirap po yung ng buto, paghahagis, dapat tansyado. Buti ito madali lang na trabaho. Wala kasi guys nakalusot nung nakaraan, yung palusot nila, wala pong walang nakalusot. Kaya ulit, nag-try ulit tayo mamunla. Sarak-sarak mo ako sa ka bumanang anantay. Ilang lata yung sa anak mo Antipasing? 11 daw. Wow. 11 kapag tumama yun. Kapag tumama yung 11 milyon niya no? Sa atin 1/4 lang siguro muna. Kami 0. Kami guys, tagi-isang sachet lang kami. Ako guys, hindi nagkamali mo sa nagsibuyas. Sa sunod. Magpabarato na lang ako. Na lang kami. Na lang kami. Mag-adas na lang kami. Maghulot na lang kami ng mga maiwanan nila. Si Tambo, ginaaral niya na talaga taltalon. Hindi ka na nagpasok? Ha? Muta Nga road. Tagapagmaan ng 5 bilak. Mas gusto mo na sa taltalon kaysa sa iskal? Saan yung kaitin dito na? Itong area pala na to guys ay hindi to kila ate. Bali nakipunla lang sila dito sa anak ni Antipasing. Ang tataniman pa rin nila ng sibuyas yung dun sa may kubo. Nakipunla lang kasi dito yung damo madalang. Doon kasi sa kubo makapal ang damo doon mabarisa nga. Nakuha mo na yung barsa nga? Yung gamot? Sa bahay. Ado pa yung barya. Nabigyan na yung barya mo? Oo. Ado sa bahay, di pa namin na-spray. Pinapatubo pa namin ng kuwan. Ayun guys, si Kuya Arnel siyang nagsasabog ng buto. At itong mga ladies ang tagalagay ng ipa. Buti na lang hindi mainit ngayon. Maganda magtrabaho. Kaya na mo gamit ang bond Hindi mag-uwi sila ante? Ante? Pag-uwi. Dali ko mag-uwi sila tayo, magsabay sila daw. So hindi mag-commute sila. Masabukan niya lahat yung kay Karan nito lang. Dati mo silang makakuha dyan sa isa. Limang lata? Ilang ito lang. 11 na lata? Kaya? Matas mo sila sa taas.
kunti siguro. Sinugkon sa akin. Parang hindi na sila magano. Ito na oh. Tinuloy ko na. No. Kasi alam siguro kati Sara dito oh. Di na ay papakaan sobra pa. Laman lang. Sila rasay ko maraw. Ikaw ang basig. Basig lang. Pon na dyan. La, naabutan na si Balong. Sunod. Na, lahat to, punlaan nila. Kaluwang. Na, tulungan mo na si ano maglagay ng kon. Ito ba? Nakataw ka na dito. Magaling ni kon oh. Lagay na kayo ng kunay. Yan. Upa. Hindi ka na ukuha. Parang buhangin lang. Ay, parang ipalang man yan. Tira sa iyo lang. Oh, maglagay kayo kung kuniti sa iyo lang. Hindi lang ko lang. Ikaw nante. Ito din. Baka mahirap naman. Baka naka-din. Magiti ko, bakit kunahin ko kaya? Kanya ito yung lagay ng tiligaya. Kasalanan. Ako ata. Hindi mo ah. Mamaya spray namin yan pang kuwan. Bayad ko, yung iba mo lang ko, tiganit ko lang ito. Mula sa ito lang siya kaya. Tama na yun eh, mamaya na magdagdag. Kaysay, tara na! Hoy, dali! Pagtudang, gagawin. Uri ada jayak Manilag, tagtagargura. Nagtudaw. Makaturong. Kadang-dano ang ano. Talaga, tao nga, may chat-chat po din. Nag-aulan ba dyan? Wala na akong sinasad. Niroto na ni Kirine? Wala nang mapapinabangan? Sa akin, marami. Kay Kuya, piti purutin mamaya ka namin. Sa akin ka dami. Daw kay Kuya. Purutin nyo mamaya. Araruin niya na daw yun eh. Lahat ng nagpalusot pala, wala. Napalpak. Ba't daw dyan sa ako na doon sa niladan? 10 lata, mga tutlok. Anong nakakawa? Lahat yung. Ayan guys, may inaalok sa amin na ano, kalahating ektarya, pang 5 lata daw. Ibang isla na naman daw yun guys. Baka hindi na Papanan tayo nga islan. Baka isla ni, kung may isla di Peligro, may isla ano yaon? Ah, mas piligro. Baka Peligrosa. Hindi na pa ng tubig daan. Baka pag bigla naman ang ulan. Ngayon, first time namin ipin magsibuyas. Baka Pinag-iisipan naming tatlo, si Ate Joanne, si Gigi ako. taglungtap kami. Kwan lang daw. 10,000 lang daw ang ano kalahating ektarya. Kasama daw, magsama ka, Antipasay? Aba! O di, sige. Di sa VPL na lang ay nga road. Tayo. Daya. O kung 5 tayo, tig-isang lata tayo. Lata kayo. O tig... Fight? Fight, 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 fight? Tayo nga rin, benta sa kwan, o. Anong te? Laban bawi. Katawan, Ante Aya. O, laban daw sa Antipasay. O, sige. Santi pasing may ano nanay, may isang lata ng sibuyas yan. Wala lang pagtaniman. Alam mo, dyan sila pagpigyan ni Gigi Bagong Dangaw. Kaya nga. Lata mo na. Ay, wala, siyempre. Pagpunahan, lalay nga na siyempre, di ba na? Eh, siyempre ay, pagantay ko to, ditimbon ko eh. Ay, di ba? Taga kay Sataya. Oo. Tagi isang lata tayo. Tapos tigda naman 5 tayo sa rinta. 5 ano daw yun. Tayo rin lang naman ang Ay, ante. Kaya daw ang 5 lata sa kalahating ektarya. 2 milyon. Ay, takayagyaman na. Hindi pa tayo nakakatanim. Ayan na, advance na naman yung isip nyo. muna ko kagnes. 1 million agad. Mutay, isang lata, 1 milyon. Papaos mo. Sa 2,000, utang mo bantay. Mag-utang ka pa, may pundo ka ng tira mo. Yun kaya natin yon. Magpunta pa sa akin, sige mo malaman ko lang. Oh, sige. I-reserve mo sa amin yung na Kuya Arnel, yung kalahating ektarya. 5 kami doon.
Sibuyasan din namin, ha? Agap-apal kami latan mo, tay. Ano talaga partilas kay kon pa yung dating sakan ni Tupeng. Ganda sana yung kay Mundoy. Lagi wala lang pasala sila yaw. Yung si Tupeng. Itong ano pala ni Ate Greta, guys, mga 6 na lata yung ipapatanim niya. Wala na natin magsingil. Magsingil na kayo ng mga pautang niya at sabihin niyo magsibuyas kayo. May mga pautang kasi kayo, hindi niyo singilin. Ako magbayan. Pakiramdam mo. Sabihin niyo magsibuyas po kami ngayon, ante. Wala akong pang finance kanyo. Guys, parang awa nyo na magbayad na kayo ng utang. Oh, ante Ligaya, magtipid ka na. Huwag ka na magsigarilyo para may pang finance ka sa may isang lata mo din. Yung pambili mo ng tabako. Oo. Yung pambili mo Bawal ng na magtabako. isang buto na yun, ante. Tagi isang lata kami, guys. Si Auntie Pasing, sa Ate Joan, sa Ante Ligaya, si Gigi ako. Saktong-sakto yun sa kalating hektarya. Tapos huwag mong sabihin kag lisanay. Para kung magpartiyat kayo, di pira ka. Huwag mong sabihin. Dito lang. Meron kami isang lata. Para pag nag-ulan, hindi lang kami ang magnervyos. Lahat tayo ga-nervyos. Inutang ko pa naman yung pan na yun, sabi siguro natin. Raman-raman na tayo na ginanervyos. Isang lata, kala mo naman 10 latang pinatanim eh. First time. Well, Iso nga yung banda kami ka. Kaya pag first time, Iso nga yung banda kami. oh, ay, para agraraman tayo. First time namin. Pag first timer daw, naga-click. Nako. Pare ang church sa akin ko nasa Manila ako. Hala, ate Joan, nag-aulan na dito. Kaana nga aramidak na yun, nagtudto daw. Ipanalangin nyo na rin na magtigil. Pwede man magulang basta wag lang yung talaga isang linggo. Oo. Parang kagaya nakaraan. Eh, kasi kami, siyempre, first time, baka nag-arbis lang, nag-nervyos na. Pagpunta tayo sa isla, ito, hindi tayo kwa. Kan pa kayo. Yan ako kay Pan. Ano ba may daan? Silitado? Saan ang daan? Dito sa likod? Dito sa may... Kala ko dito. Daanan nyo. Sa may ganun sa mga message sila nyo daw. Dito lang banda sa bungan. Ay, lagpas pa doon kay Uncle Ambong Dan. Oo, sa may ganun niya, sa may mga space na daw. Baka makuha na ng karayan yan. Wala na. Magpatag-araw na. Baka in-spot lang din nila yan. Pag-aro din natin alam. Baka December, gabagyaw. Buti sa Antipaseng may isang lata na. Ano yung kwan mo Antipaseng? Nabinta ko na kayo sana. Ay, nabinta mo na. Dito man, ganda ko mga isa putod man. Red Dragon. Pinoy. Ay, Red Pinoy. Hindi ko siya lang magbili. Hindi ka nung tanda namin takwa, ikaw yung tao. Ay, tagyaw niya to, da. Tagyaw niya to. Siyempre, punta rin kami para kuwan kayo doon eh. Kaya nga, ayan na naman, di pa natin nakukuha. Nagadagyawan Ay, na. di pa natin nakukuha. Dagyawan na agad. Hindi niya pa nga alam kung sure na ano. Wala man eh.
Ay, merienda mo na! Maluwang-luwang na rin itong nalagyan namin ng ipa, guys. Anong naluto mo, Ate Sara? Nilugaw. Nilugaw na? Mota eh. Ano itong ulam natin? Wow! Sarap! Sinigang. Kamatis yan. Tikman nilagyan. Ano na kamatis sinigang? Sinigang, pangsigang ay. Nilagang yung pangsigang na sampano. Wow, galing ah. Aba, galing ah. Lato-lato. May ganyan din pala eh. Meron sa ito pata. May dalang pangsigang, nagpilato. Sinigang sa pan. Yan din ito dahil yung kamatis. Tawag sila doon. Maganda. Tanong ka pinanaw. Amihan talaga. Amin. May batang tulog dito guys. Oh. Sarap ng buhay. Oh. Sarap ng tulaw. Si Saysay. Ayan guys, back to work tayo. Nag-merienda lang, kape-kape. Pero marami tayong backpack ngayon, nadagdagan. Mga kapatid ni Gigi. Nakikaro. Work. Merienda naman guys. Garbisan! Nag-aarbis na sa bundok oh. Okay lang naman yan. Hindi naman malakas. Lang yung sobrang lakas. Bago pag tayo, nagkulimlim lang eh. Wag ko nang tulong tatakpan. Ayan na nga, nag-aulan na. Ayan na ang ulan. Inabot na. Gapudla pa lang tayo, nag-aulan na. Ano ba yan? Para madiligan na, para magtubo. Sobrang lakas ah. Basa yung pa natin doon talong. Biligan mo ang ating doon, kamatis. Ayun, tabunan muna ng kuat. Tapuan. Nak. Tahu. Yan, lunch break agad guys. Kakamerienda lang. Lunch break na naman. Tara na! Tara na!
Wow, sarap. Na, nagdak na mata nga tulangan. Nagada yung mga binukungan. Ito, Jessa. Akala ko puro laman. Saka meron tayong pusit. Oh, ba kayo? Kanya-kanyang alat kami sila. Makirambol na. Rambulan na ito. Sa'yo natin Johan yung malakay? Ha? Kuha mo rin malakay? Pag kay Kuya Arnel yan ah. Ang kay kuya. Yun, kung gana ikaw. Basta, ay na yan. Mamayang gabi na naman yun eh. Tayo na po, awi. Iba din ang ulam. Mamayang gabi na naman. Puro baitan. Dito na tayo magkain ng hapunan dong now. Ha? Dito na tayo magkain ng hapunan na eh. Okay. Sabi lang tayo magtulugan. Kain. Magkurente tayo sa gawin. Ay, katapon, pwede na tayo magkurente. Kamaya, pagkatapos na. Tapos patubig. Kita ay magkanta yun. Kain na eh. Saysay, kain na Saysay. Dali. Anong kagita lalaki ah? Ah, magkain na dito. Ambo, magkain ka na. May isang timbang. Kaya tayo na po yan. Kain, kain. Subo yan. Kain Saysay. Gutom na ikaw Saysay. Ha? Subo ikaw, Sai. Opo. Bait ah. Kain na yan. Sando ka na. May kayo da plato pa pamanggabi. Pamanak na. Oo. Subo. Lagyan ng kanin sa isay. Kain ikaw. Kain na si Saysay. Kaya nang mabuhay ni Saysay kahit wala yatang mag-alaga. Alam niya na magsandok. Magkuha ng plato niya. Lagyan kanin na. Kain na si Saysay. Kain si Saysay. Sarap. Sarap. Kain. Oh. Sarap. Sarap. Sarap na. Sarap. Alas 12. Oh, maraming kanin dito. Ano? Talagang Ano? Anong pangalan ka? Tita? Tita? Para punta tayo doon, oh. Ligo tayo. Tita? Ay, Saysay? Magkuhan ka na. Maggao ka na. Tita Peng, kapra. Saysay? Tita? Ne? Kalintang mo na yung kat. Ano na yung natimba? Ang satimba na pinagpagan. Kain, guys. Up! Tapos ang kainin mo eh, magbili ka pa yung cup na pag... Adi, napay may isang cup lang ka ng kastanay, oh? Ay, nagpag-tour ka mo pa? Ano? Hawakan mo na, Say. Hawakan niya rin. Subo mo na. Nakakit na ato ko ah. Saysay, dali. Gaya-gaya. Saysay, dali.
Pangkon lang. San ikaw? Lala. Tubig! Meron din. Tubig daw, tubig. Alin, sigarilyo na. Katuwa tong batang to eh. Guys, pauwi na po kami. Salamat po sa panonood. Sana ay nag-enjoy po kayo sa aming vlog for today. Let's go guys! Bye po! At marami pang trabaho sa aming mga bahay-bahay.